What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. Battery of car. Yeah, okay, you protect my battery of the car. Thank you, thank you. Yan. Reklamo na siya. Ha? So, trabaho rin. Busy ang peg. Ganyan. So, gaya ngayon tayo papuntang Tuas. After that, punta tayo ng 101. No, T220 muna. T220. Yun yung excavation namin doon sa rescue shop again. Every time rescue shop, no? But almost finished already. Start recording. So, yeah, thanks for recording. So, diretso na siya ng jacking. Sana matuloy-tuloy na para makatapos kami ngayong Wednesday. Target is on Wednesday. 101 naman is preparation and setting up. Maybe we target to bring the machine by tomorrow. So, hindi na natin patatagalin. Let's do this type of OFW here in LG. We'll start in 3, 2, 1. Let's go! So after 1 hour, ayan, nakarating na po tayo dito sa store. So, attend muna tayo ng meeting before tayo pumunta sa other side. We're back in the road, guys. Ayan, papunta na tayo ng site. Pagkatapos ng mag-daling meeting doon sa store. So, brainstorming. Ang ganda ng araw, ganda ng panahon, ganda ng lugar, at ganda ng kalsada. Walang traffic. Tayo na 1T220. Let's do it. So guys, kararating ko lang dito sa site. Mula tayong trabaho dito sa 220. May balik pa tayo sa 101. Hindi natin patagalin. Let's do it. So guys, dito ngayon tayo sa 101. Yan, papunta tayo ng site. Malakad ako dito sa bukid. So, i-check lang muna natin dito kung ano ang sitwasyon. So, natapos na namin doon. Medyo may problema pa rin sa kabila. Pero, see how we can improve it para matuloy na. Yan, pwede hindi magmas. Pwede na hindi magmas dito. Ito ka na lang sa public transport tsaka hospital, clinic. Kailangan hindi magmas. Pero, pwede pa rin magmas. Optional na. So, yan natin patagayin. Let's do it. So guys, tapos na ang ating day. Ayan. Tapos na ang ating araw. So napakainit, napaka-tiring. At upside down nating araw. Punta ako kanina sa Lakit Plaza, may hanap ako ng pagkain. Anyway, so pauwi na tayo. Punin na natin si Mrs. And then maraming salamat po sa pagsuporta, pagsama at paglantaw sa aking munting tahanan. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe my channel, VisLog channel, at click the bell button below para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. Kung nagustuhan nyo naman ang video ito, just click the thanks para masuporta naman ang aking channel at
paki-like and share na rin para maka-inspire naman tayo sa ibang tao. At kung gusto nyo naman ma-shoutout sa aking vlog, please comment down below at isa-shoutout ko kayo every end of my videos. At pakidamay na rin ang aking Facebook page, pahina ni VisLog. Pakipalo na lang ako sa akin. Maraming salamat. That's it for now and shoutout time! Let's do it! Mega shoutout sa ating mga subscriber na nag-comment dyan. Sina Estela Vlog, Ronnie and Tang, Jules Cloney, Guapame Selvo, Wonder Art TV, Madel, Yasmin Ostare Ali, Ma'am Tess Vlog, Pohas Vlogs TV, Marisa Padilla Channel, Neneng Life in the Province Vlog, Johnny Chung Vlog, Rene Rose Ako, Inday R, Crystal Mechanic, Bas B Kitchen, at Rese Dia. Maraming salamat po sa nag-comment. And see you on the next vlog. Paalam.